Dinatan ko pa si Tristan nakasandal sa headboard ng kama habang may laptop sa kanyang kandungan. Abala siya pero alam ko may pasok siya sa opisina. And did not bother to greet him good morning. So, when are you gonna file for annulment, Mrs. Camacho? Kunwaring seryosong tanong ni Tristan. Ang gilid ng labi umaangat. I rolled my eyes and got my phone from the side table. Wala pa akong pera. Maghintay ka. Malamig kong tugon bago siya tinilikuran. And I don't know what came into my mind that instead of painting another bunch of flowers, I ended up painting Tristan. Seryoso ko pang kinulayan ang mata niya. Bawat tibla ng buhok at kilay, inaayos kong pagkakadetalye. Maging labi niyang malambot at ilong hindi ko tinayaang malugi. Buo sa isipan kong ayos niya kanina sa kama, pagkalabas ko sa walk-in closet. Maging ang kama at puting kortina sa likod niya hindi ko pinalagpas. That's when I realized that he does really look like a demigod from Mount Olympus. Sa palagay ko nga kung cameraman ang kaharap niya, hindi nito palalagpasin na makunan siya ng litrato. Hindi ko kasi alam kung paano umpisa ng pininta ang umbok ng mga muscles niya. Parang di ka dapat magkamali sa bawat guhit at korte. Bibihisan ko siya ng puting sandals sa painting mamaya para naman di siya magmukhang bold star o machong gigolo. Kiniling ko ang ulot, sinipat ko iyon. Walang dudang magdanakaw si Tristan ng maraming puso na babae sa taglay niyang aura. Kung hindi lang siguro gantong sitwasyon, isa ako sa mababaliw sa kanya. Kung nakilala ko siya sa ibang pagkakataon, baka ako pang naghabol sa kanya. Para siyang modelo na gusto mo lang kapitan at alayin ang iyong katawan. I sighed and dreamily looked at him. Why on earth was I blessed with a handsome and successful husband, and yet he can't get through my heart? Yung tipong nasa kanyang lahat pero hindi pa rin sapat. I smiled bitterly. He lacks something, but I lack everything. I can't even perform any wifely duties. Sakit lang yata ng ulong bigay ko sa kanya. Natigilan ako at namilog ang mga mata nang marinig ang katok ni Tristan. Ang akala ko papasok siya sa opisina kaya't ano pang ginagawa niya sa bahay. Pat, lunch is ready. Come down, let's eat. Hinila kong mahabang tilang nasa lamesa. Parang di ni Tristan makitang mukha niya sakaling pumasok siya. Busog pa ako. Mamaya na ako kakain. I heard him spit curses and turn the knob before he slipped himself into the room. Laking pasalamat kung tinakpan kong larawan. What? Hindi ako gutom. He shrugged his shoulders and completely welcomed himself. You will eat, Pat. I'm working. I have money. I know how to cook. I know how to clean. And I know how to fix things. There's no reason for my wife to starve. Just tell me what you like and I can surely find time to make it. Sinabi ni Tristan yun nandito mitingin sa akin pero ako mismo ang nahiya sa sarili. Parang lahat na lang kaya niyang gawin tapos wala akong iniisang alam sa mga yon. To cover my lack of knowledge, I ignored him and just went straightly down the stairs to eat but found nothing on the table. Napamaang ako, talagang walang kahit anong pagkain. Malinis din ang lababo at kalan. Tila walang gumamapit doon. Yeah, I forgot to mention we will eat outside. Let's go? Hinila niya ako ng marahan palabas patungo sa sakyan niya. Saan tayo kakain? Mahinang tanong ko. Di siya sumagot, bagkos. Dumukwang siya at walang pasabing inayos ang seatbelt ko. Nadiin pa ako sa sandalan ng upuan, wag lang siyang madikit sa katawan niya. When I heard the clicking sound of the seatbelt, he looked at me without bothering to move away. How about you? Where do you want to go, Mrs. Camacho? He asked sensually. I don't know, but I found myself blushing with his voice and with his stares. Tumikim ako at bagyang tinulak ang dibdib, kahit pa nanginginig ang mga daliri ko. He is too close and that is not good. My heart is at stake. Hindi ba dapat pumasok ka sa opisina? Ano na bang galap po rito? Tinaasan ko siya ng kilay para pagtakpan ang kabang nararamdaman. There is something wrong with treating my wife with a lunch outside? I guess not, especially if we haven't get done on a date after we got married. Nahihiya na lang talagang nag-e-effort siya para sa kasal na wala namang pagmamahal. Fine, ngayon lang ha. Sumusukong pagmayag ko bago pinagmasdan ng ganda ng mga punong nadaraanan. Maybe bad, but probably not the last, because I don't plan to go to work for the rest of the week. I planned our late honeymoon, baby. He teased as he stopped the car in front of a known beach resort. Ni hindi man yun kalayuan at napakurap ako, hindi pa agad rumihistro sa isip ko ang sinabi niya. Noon na lang nag-check into sa villa kahit pa wala naman kaming dalang gamit. Tristan, are you freaking crazy? Wala nga akong dalang gamit o kahit bikini man lang eh. Himutok ko. He looked at me from the back as he paid for our stay, and he even looked at me from head to toe. You don't need a bikini. I won't allow you to wear one. And we can always buy new clothes or maybe you prefer to bolt us naked. Tristan! Hinampas ko siya sa braso na kinangwi at kinatawan niya bago nito ako habulin sa bewang ko. Maghubad ka mag-isa mo.
Pinilit kong kumawala sa bisig niya, pero mas sinapit niya lang ako at mahinang tumawa. Pat, we can just be like this at any time. Even if you roll your eyes at me whenever you want, it's fine. Just do not try to escape again and run away with the other guy. I promise. I will put my reputation at stake just to save my married life. His serious voice flattered my heart, but at the same time, it felt heavier. Ganun ka kaseryoso? Kahit alam mong wala naman ako nararamdaman. It's the same thing that I don't have any feelings for you. But baby, I'm a man with principle and integrity, and as much as I can, separation is not my option in this marriage. He smiled a little and even pinched my cheek lightly before he let me go and head straight to the villa. Naiwan ako rong natutulala at inaalis sa mga sinabi niya. I thought he somehow liked me, but I guess not. He only wants to value his situation and doesn't want any trouble at all. While I, on the other hand, want it all done and to get away from it as soon as possible. Napanguso ako na kahit papaano. Na-appreciate ang gusto niyang mangyari. Pero hindi ko agad may bibigay. Di ko pa rin kaya maging matinong misis kung yun ang gusto niya. Tahimik ako na magaya na itong kumain. Natatakot ako magsalita at magpasalamat tuwing nilalagyan niya ng mga nabalatang hipon ng plato ko. How many days do you want to stay here? He said, breaking the silence. Nilingon kong plato niyang kakaunti pa lang ang nagagalaw. Talaga yatang dedicated siyang ipagbalat ako ng hipon. Bala ko sana magpinta pa ng sunset sa linggo. Gusto ko makita ang paglubog ng araw dito. Nahihiyaman sinabi ko pa rin ang plano ko. Ayos lang naman kung gusto niya nang umuwi, basta ako, mananatili ako rito. Okay, we'll stay until Sunday then. I will ask Manong Jun to bring your tools here so you can paint your dream sunset. What else, Mrs. Camacho? Just tell me, and I'll surely make it happen. Baby, all you have to do is speak truthfully. Somehow I felt kind of useless, especially when it witnessed how dedicated Tristan was to make everything work, to make our marriage work. Sigurado ka bang ayaw mong umuwi na? Simpleng tanong ko habang nagmamabad sa tubig sa kadiliman ng gabi. We decided to have a dip in the jacuzzi at this time. Sinig lang ng buwan ang meron at kinang ng mga bituin. Nope. I know what you're thinking, Pat. You cannot escape. I can still find you. Saad ni Tristan. Pinasingkit ang tin at marahang sumimsim sa baso niyang may whiskey. Napairap ako at umahon na. Agad ko rin hinablot ang inihanda niyang roba para sa akin. See how thoughtful he is? I can't say bad things about how he took care of me. It's just that I can't seem to be perfectly fit for him. You rolled your eyes again, Pat. What are you thinking? Umahon na rin siya at binitbit pa ang basong wala ng laman. Doon natutukan tingin ko. Never in my life have I tasted an alcoholic drink aside from red wine. And now, I'm curious about what whiskey tastes like. Inipon ang lakas ng loob. Matapang siyang tiningnan. Tumikwas pa ang kili niya habang nagpupuras ng buhok gamit ang maliit na tuwalya. What's with that look, Pat? Should I be scared? Muli kong sinilapan ng ginamit niyang baso. It's now or never, and maybe we need to get a little bit close to make everything work out. Can we have a one-on-one battle? Let's drink whiskey and let's see who's going to be drunk first. Ngumisi ako ng kumunot ang noon ni Tristan. At ayaw pa niyang pumayag. Not gonna happen, Mrs. Camacho. Drinking is not for you. Stop, Patricia. Whiskey is not for you. Ani ang labitan ko ang bote ng whiskey sa maliit na lamesa. Attorney, hindi naman ako mananamantala. I teased as I opened the bottle. Pat, that's not what I mean. I don't even mind if you'll take advantage of me right now. Just don't drink. Why did you drink it all? Naiinis si Tristan lumapit ng itungga kong bote. Pilit pa niyang inagaw ngunit hindi ko binitawan. I looked at him dreamily as I tasted the burny, smoky, and malty taste of the whiskey. It lingers on my tongue, but I don't want to spit it out, so I tried to remain cool. Sit down, attorney. Compared to me, you're much better at drinking, so do not be afraid to lose. Binututan ko yon ng tawa, kahit pa nakikita kong salubong na ang kilay niya. Nakangisi ko pang kinuha ang baso niya at nilagyan iyon ng whiskey, habang ako'y diretso na sa boteng umiinom. I felt kind of free and enjoyment crept inside me. Parang laging ang sarap gumawa ng bawal. You almost sounded drunk, Pat. Stop it. I am not good at taking care of drunk girls. I asked and even drank more of the whiskey before I looked at him intently. And maybe he is right. I think the whiskey is taking over me for I cannot see his clear reaction, no his clear face. Bigla'y parang ang labo ni Tristan sa paningin ko. Tapos bigla parang init ng paligid. Lalo pa nang marinig kong nilapit niya ang upuan niya at talagang niyakap ang bewang ko. Don't move. Your brassiere is showing. Ramdam ko ang pag-ayos si Tristan sa roba ko na nagawa ko lang tawanan.
Parang di mo naman nakita kanina yan, attorney. Para-paraan ka pa eh. Tumawa ako, lalo nang kinatigal niya. Tahimik siya pero ramdam kong malalim ng titig. Nahagip din ang tingin ko ang pag-angat ng baso at pagsimsim niya mula roon. With this drinking session, but fine. I will let you do this tonight, but not again, and not with other men. Napangisi ako sa binigkas niya, ngunit hindi ko maintindihan kung bakit bigla gusto na lang umiyak sa sitwasyon. Bigla na-miss ko sila mommy. Parang gusto kong muling umuwi sa bahay at gawin ang lahat ng gusto ko. And maybe, the whiskey is really making me crazy. You know what, attorney? I might also be here in Zambales, single, and chasing my dream if and only if it did not happen. Huminga ako ng malalim. Hinintay siyang sumagot, ngunit ang tahimik lang ding dinama ng palad niyang hubad kong tiyan, kaya nagpatuloy ako. I have been in luxury and I can't help but to think running away and live a simple life. Yung tipong ako na yung kikita, yung hindi ko nagagamitin ng pera ni na mommy. I have no friends and my love for painting cannot even progress. Daddy doesn't want it. Mommy doesn't even praise my artwork. Yumuko ako't muling tumingga sa bote bago mabilis pinunasa ng isang buto ng luha na naglakbay sa aking pisngi. While he on the other hand tightened his grip on my waist and even pulled me closer to his naked chest. I felt kind of secure. I felt like he was listening deeply to what I was saying. Funny how I did really plan on escaping. Bala ko talagang maglayas at tumira dito o sa malayo, makawala lang sa buhay ko. I just want to chase my dream, be known as a painter and organize an exhibit. That's it. Very simple. And yet you came and you took my dream. You wasted my time. And now I'm wasting myself because of you. Tumawa ko kahit patingin ko, seryoso dapat. Nagawa ko pa nga siyang lingunin kung nasaktan ba siya, pero parang di naman. Tinaasan niya pa ako ng kilit bahagyang nisian. Don't you regret it? About marrying me? I am the wrong woman, attorney. Humagikik pa ako sa sinabi. I heard him chuckle a little and maybe he doesn't really take everything I said seriously. Nagawa nga niyang hawiin ang basang buhok ko sa leeg at ilagay doon ang baba niya. I don't, Pat. In fact, your cuteness and bratty attitude challenge me, and I do really value our marriage even if it's just for convenience. I cannot see any reason to end it. As I told you, even if you are lazy, it does not matter. I can do all the work. Just sit there, wait for me, and act like a queen inside my castle, Mrs. Camacho. I blinked a few times, and I won't deny that my heart rejoiced at what he said. Tila dumako nga rin ng mga paru-paro habang ang ilaw ng mga alitap-tap naman naiwan sa tiyan ko dahil sa nararamdamang init. His hot breath on my neck made me moan a little. It traveled through my system as if lighting the first inside. Am I useless? I uttered as I caught his intense gaze. He looked at my eyes, then at my lips, before he left a peck on my shoulder blade. Inamoy niya pa yun at muling hinalikan. You aren't, baby. No one is useless. I never think all of you, but I want a truce, Pat. I want a deal that is fair enough for me. He whispers huskily. What kind of truce, Tristan? Iniwas kong balikat ko habang siya, inahon ng ulo niya at seryosong hinuli ang mga titig ko. Even if I am drunk, I can still think straight and know what truce means. Kinunot ko pang noo ko na makitang nag-alangan siya magsalita, ngunit bumigkas din ang salita kalaunan. I want a deal, Pat. If you treat me right, everything will fall back into its proper place. He said lowly. I parted my lips and didn't get what he said. What do you mean, Tristan? Tumikim siya. Napahagod sa basa niyang buhok bago ko muling tingnan. What I mean is that you will gladly do your wifely duties. You will be free from my anger. You will be saved. You will be an exception. Tumalim pa ang tingin niya sa biglang alaala. You will surely be safe from getting into jail. He added as he showed me his dangerous smirk. Mas lalo yata ako naguluhan sa sinabi niya at natakot sa ngising niya. It seems like I am seeing a different Tristan in front of me. But I didn't take his word seriously because of my focus was on his request. What is clear in my mind is that he wants me to fulfill my responsibility as his wife. I had to take care of him and act appropriately. What do you exactly mean, Tristan? He exhaled a heavy breath. But then his eyes showed too much seriousness. He even caressed at me, thirsty for something I had never experienced. I just want to work on this marriage, baby. We will try to work it out together. We'll both do our designation job, Pat. Because honestly, I don't want to see you just sitting pretty on the sofa without taking care of my whereabouts. Yes, I can do all things, but please send me some appreciation. Huminga si Tristan ng malalim at napahagat sa labi niya. Umiling pa siya at ngumisa tila naiinis sa sarili. Why am I even dealing with a drunk girl who speaks straight? Tanong ni Tristan na parang nagtatanong sa sarili. Dahil siguro sa alak nakahanap ng tapang, natitigan siya na mapang-akit.
Nahanap ko ng matibay niyang braso sa bewang ko. Bumuhit ng mga bilog dito. Stop that, Pat. You don't know where you are putting yourself. Baby, this is the least that you won't want. I know. Kaya please keep your soft hand inside him. Dahil kapag nalunod ako sa sensasyong ito, hindi ka maliligtas. He was breathing heavily, pero hindi talaga napigilan ng mga kamay ang paghaplos sa braso niya. Tumigil ka na. At gayon pa man di ko na siya pinatapos sa kanyang salita nang hilahin ko ang batok niya at inangkin ang kanyang mga labi. Patricia's POV. Naramdaman kong kaligatir sa naibawang labi ko. Mas kumapit pa ako sa leg niya para lang makayanan ang maalab niya mga halik. Bahaga ako na paungol na maramdaman ko ang kanyang malaking kamay na humawak sa aking bewang. Saka walang kahirap-hirap na takot pinaupo sa kanyang kandungan. Habang naglalakbay ang mga halik ni Tristan pababa sa aking panga at pababa sa aking leeg, automatic akong tinaas ang aking mga bintit niyakap ang kanyang batok. Pat? Bulong ni Tristan habang hinahalikan ako. Napahagikik ako. I arched my back and even my head when he kissed my shoulder blades. Bakit ang init ang pakiramdam ko, attorney? Pangaasar ko pa. Mahina siyang tumawa, tinanap ang tingin ko. Umangat ang labi niya para mapangiti habang mahigpit na yumayakap sa likod ko ang mga braso niya bago siya tumayo at tumakbang para makapasok sa loob ng villa. Hindi ko rin alam, baby. Bakit kailangan mo maging ganito kainit? Namula ako dahil doon pero nakita kong hinahalikan niya ulit ako sa dingding. Naramdaman ko mahigpit na pagkakahawak ng braso niya sa hita ko at mas dinin ako sa matigas na pader. Napapikit ako ng mariin sa naramdamang sarap habang hinihimas niya ang aking hita. Tila nagsipag taasan ng mga balahibo ko sa klase ng haplos at halik niya. Ni hindi ko mahanap ang magprotesta. All I know is that I want this. Lumayo sa Tristan na isang pulgada pero nilagay niya ang forehead niya sa akin bago siya nagsalita. Are you sure about this? You still have a chance to back out. I will not force you because I wanted to beg. Nahihirapang bigkas si Tristan. Pumikit ako at pilit tinanap sa sarili ko ang pagtanggi pero di ko yun nakita. Sa huli nagawa ko lang hagulin ng buhok niya at muling salakay ng kanyang labi. At siguro sapat na yun para palayaan niyang sarili at gawin ang ninanais ng puso niya. Ang kanyang mga labi dumikit sa aking mga earlobe. Dumampi pa sa aking mga panga. Kilig at kilig lang din ang nararamdaman ko. Naninikip tuloy ang loob ko. Parang nadidismaya na sinusubukang ilabas ang init. Di ko lumalayo ng pagpasok namin sa villa. Ang alam ko lang ang pagtanggal ng aking robe. Naiwan sa akin ang aking underwear at ang labi niya nasa dibdib ko habang unti-unti niya ako nihihiga sa malambot na kama. Komportable ako nakahiga, pero napakaganda at init ng pakiramdam ko nang gumapang siya sa ibabaw ko at muling hinalikan ang labi ko. Tristan? Bulong ko na maramdamang bumababa ang labi niya sa leeg, dibdib, tiyan at mas mababa pa. Ang init dumaloy sa aking ugat na nagpapasakit sa akin para sa isang bagay na kasiyasiya. Nakagat kong labi ng maramdaman ko ang pagalis ng bra ko sa katawan at ang paghaplos ng kamay niya sa hita ko. Sana bukas hindi mo kasampalin ng malakas kapag umalis ng alak sa sistema mo. I have given you choices to back out pero matigas ang ulo mo. I guess let's just enjoy this honeymoon. At tuluyan na ako nagpadala sa init na nararamdaman ko at nagpaangkin kay Tristan. Naiwan akong walang masabit na paawang ang labi ko nang marating namin ang suktulan. Huminga ako ng malalim at di makagalaw habang pinababa ng Tristan ang lahat ng bigat niya sa akin. Pero nagawa pa rin niyang gumulong-gulong sa gilid ng kama at inilang katawan ko papunta sa kanya. All of a sudden nakaramdam ako ng antok at pagod. Nihiga ko pang ulo ko sa dibdib niya na maramdaman ko ang matamis at mahabang halik niya sa noo ko. Ramdam ko pang kumot sa aking katawan at ang paghigpit lalo ng yakap niya bago ako tuloy ang nilaman ng antok. Komportable ako nakatulog sa braso ni Tristan. Di alintalang malamig na simoy ng hangin na patuloy yumakap sa balat ko. Alam ko ang natural niyang init na naging dahilan ng pagiging komportable ko. Di ko alam kung ilang oras ako nakatulog, pero nang kalahating pagdilat ko, gumagapang na sikat ng araw sa loob ng villa. Hinila ang kumot hanggang leeg ko at dinamang lambot ng kama. Gising ako pero wala akong pakialam sa paligid. Ang gusto ko lang matulog at gumising kapag naramdaman ko na. Ngunit pagkatapos naramdaman ko ang maliit na paglalakad, sarap ng silid at narinig ko pang boses si Tristan na may kausap sa telepono. Attorney Maramot, you can now process my parents' last will and testament. You can get a copy of our marriage certificate from my office. He lowly said. Kinunot kong noo ngunit nahirapan akong magmulat dahil sa antok. Attorney, all done. I don't care anymore kung mabulok sila sa kulungan. I already have their heirs and probably have my future baby soon. He added while chuckling dangerous. Hindi ko alam kung tama ba bang narinig ko o panaginip lang na kumulog sa galit ng boss si Tristan. Gone is his soft side, and all that I can imagine is a madman in his mask. Sa naisip, minulot ko ang mga mata ko, only to find him at the side of the bed looking darkly at me. Agad pa siyang humiga na makita niyang nagmulat ako ng mga mata.
I was still kind of dizzy and sleepy, but I clearly saw his bare torso and even felt his naked body when he snuck inside the comforter. Wake up, Pat. There are a lot more to do than sleeping, baby, he murmured as he kissed my cheek softly. I stared and closed my eyes again, but then I opened them widely when I felt his hot arm cage my naked waist. Naked waist? Umawang ang labi ko at napakurap. Hindi ko maalala kung kailan ako nahulog ng hubad. Probably last night, but why? Last night, flashes of memory came back to me. From the jacuzzi to the whiskey and even on the bed. I can still even hear my loud moans and his groans, which kept playing repeatedly in my head. It was like music, but beautifully made. Napaubo ako at gusto na lang samparin ang sarili sa alaala. Natatakot pang hinawakan ng kumot sa kabang totoong nangyari ngang kagabi. Fine, you still look sleepy. Let's sleep more then. Tristan murmured as he hugged my body much closer, making me feel his natural heat coming from his nakedness. Nawala na rin ang narinig ko sa kanya. Kanina at halos gusto na lamang sumigaw ng masilip na kumot ang hubad kong katawan. Patricia, bakit ka bumigay? Naginit ang mga pisngi ko. Kumabog ang dibdib. Lumakas din ang kabog ng puso ko ng marinaw na umulit sa isipan ko nangyari kagabi.